Magustuhan nyo yung ano, ba't ito pumalya na? Uy, nakahammer na kagad. Siya namang satisfied customer to. Demolition, hammer, shipping gun. Ito talaga, pang giba talaga to ng ano, mga flood control, yung mga sobrang tibay na ginagawang flood control. Pagka kailangan na gibain, ito na yung kailangan nyo. Kaya ano pong inaantay nyo? Order na kayo. Ito, masakit ito. Ito. Ayan. Ayan pala yung gigibain dyan. Magustuhan nyo yung ano, ba't ito pumalya na? Uy, nakahammer na kagad. Nayanig yung ano ni Kuya doon ah. Oh, tras. Ayan. Yan. Ayun oh. Ay, madam. Thank you.